Okay, so what's up sa inyo mga tol? Dito na naman tayo sa ano ang say nun? So ngayon, mag-go-kart tayo ngayon. Ito yung driver natin, si Daniel B. Siyempre, Ruweng pre. ito, bagong recruit. Bagong recruit, sir. Ito, kilala niyo to kasi sino to? Si photographer. Tara, share na. Lahat na. So ngayon, papunta na lang kami. 30 minutes pa yung biyahe. Kaya, montage na lang muna. Mga tol. A few moments later. Sige na, dire-diretso lang bro. Grabing sharp niya. Wait na. Magpas ka ba? U-turn. Route. Sige Proceed to the route. Proceed to the route. Manahimik ang hayop ka. Proceed to the route. wala mo kung Proceed to the route. pasok mo nun. Walang imposible. A few moments later. So ito mga tol, nandito na kami. Pero mukhang walang tao. Kitang-kita nyo naman. Ayun na. Ayun yung yung go-kart. May tao pero lilinis. Pero syempre tatanungin natin yan. Sana pwede yung GoPro ko sa sa go-kart, 'di ba? 'Di ba? Ano ang say nun? Tsaka hindi po namin alam kung parking talaga yan. Pero okay na yun, mukha naman parking, hindi ka mo, 'di ba? Ang galing! Napakaluwag, kami lang yung tao. Nakamas. Yung susi mo nga. Konnichiwa. So ayun po, ayun na po yung go-kart. Hindi po natin mabasa. Pero ayun po. Alright, my bad. Ang galing! Arigato. 4. Hi. 4. So ito mga tol, mali nga, hindi nga pala parking yun. Doon dapat yung park. Late ng go-kart. Mga go-karts. Inaayos po nila. So kami lang po yung tao dito ngayon. Which is okay lang. Pero mas maganda kung marami tayo. Shoutout nga pala kay Yuri TV. Kasi sinato tayo nun dati sa Fukuoka. Ito yung channel niya. Ayan, tignan nyo na lang. Napakaangas. So ayun po. Address na. Kung sakali pong may nangyaring masama, ayan po. Ipipirmahan po kami. Pero sana naman wag na. Diba? Nandito tayo para magsaya. Dahil natalo yung Phoenix Suns niya, siya magbabayad sa akin. Diba? Kasi Warriors versus Phoenix. Sabi ko Warriors. 18th Street to win, pre. Nakala mo lang yun. VTech, pre. VTech. Bicicleta. So that I can see that signboard down and Oh, there is a very small. Oh, there you go. Hold up to pre, hold up to. Hold up to. So ito, lalagay ko na yung GoPro ko sa lagayan.
Bro, what are you talking about, man? Bro, Oh my God! Magtotop ka drip, pre. Ginagawa ko, man. Ito yung nanalo, pre. Ito yung nanalo. Umabot. hey, Masa, pre? ano sabi, pre? Undefeated. Undefeated, pre. Kaya may kayabangan to. Grabe yun, mga tol. Ito, nagdidrip talaga to, pre. Napakaangas. Napakaangas, Kitang-kita sa time-lapse, pre. Alam mo yung parang natamaan ng ano sa Mario Kart, pre. Nakasunod ako sa kanya. Ang trap, pre. Pagkatingin ko sa kanya, nakaharap ko sa akin. Kaya, ay, nakaharap ako. Papalit sa kanya. Ayaw ata niya mag... Kitang-kita sa camera, pre. Sa Mario Kart, Kitna yun. may nadaanan na pag banana Ang peel, banana, pre. Naka-banana tin. Umiikot, pre. Yung pedal po. Ginagawa mo, men. Pero napakaangas, mga tol. Solid. Maganda sana kung mas marami pa tayo, pero first time natin, kaya okay lang. Panoorin natin mamaya. nakaharap sa akin. The Tokyo Drift, man. 30 minutes drive. Kung galing kayo sa Iwakuni. Kaya, buti nga, malapit lang. Tsaka maganda yung... Thank you so much. Arigato gozaimasu. Pwede pang kumuha ng taxi talaga dito. Oo, yun lang. Kasi para sa nasa tagong lugar. Oo. First place na. First place, nag-U-turn, man. Nag-U-turn, pre. Oh, lumiko ako, tapos may nakaharap na sa akin. Sabi naman na yung naka-item. Kasi binabangayan ko, diba? Nakita niyo na marunong ako mag-drive. Go fast, go fast. Hey, go fast. A few moments later. So ito, mga tol, dito tayo ngayon sa chicken shop, or yung Sanzoku na tinatawag nila. Napakaangas, tingnan mo. Pasko na, men. Ayun po, napakaganda ng ilaw. Ganda dito, mga tol. Pangalawang beses namin pumunta dito. Pangalawang beses na yan! 2 beses na yan! Pero eto naman, ang ganda ng mga ilaw, pre. Punta sa dyan, tol. Pakita mo lahat. Bahay mo. Dito ba yun? Hindi, ayun. Talagad natin. Anong meron dito? Picturean. Hiking. Drag si... Shit, hell no. Ayun, doon maganda pa picture, man. Dyan. So kung naaalala nyo, tol, doon tayo nagpicture nun. Ito yun, ito yung picture na yun. Diba? Diyan yan, pre. Diyan. Pakaangas, diba? Oh, hindi ka pa mag-vlog, man. So dito sa Japan, mga tol, turo-turo na lang. Pag di natin alam, syempre, hindi tayo nakakapag Japanese.
Kaya ang gagawin natin dito, turo-turo lang, men. Pagkakain. Ito yung masarap, men. Tapos yung kanin. Four. Four. Inasal. Name and order. Oh. Pangalan mo lang yun. Name this one. Pangalan mo sa order doon. Saan, pre? Hey, Sure ka? order sa baba. Kope mo yun, men. Kope yun. Ayan. Oo nga. Oh, sige ka na. Hindi ko na, pre. Ba't palagi? Yung akin na. Picturean mo, tapos i-translate. Wala nang picture, wala nang translate. Oh, di ba? Bone. B. Bended. Ano ba yan? Gyoza. Yung pangalan mismo ng ano, di ba? Ah, okay. I-check ata eh. Ano ba to? Taste. Business. People. Ito. Ilagay mo dito 4. One eternity later. For chicken. Wala Yun yung chicken. Mahirapan. Mahirapan. Tama sa chef mo. Wala dito eh. This one. Four chicken, four noodle. Oh shit. Okay. Ito ba, pre? Ito ba? This one. This one, 4. four. Chicken. What? Gyoza and this one. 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 This one. Tagi. Tag-isa lang tayo. Chicken. This one. 4. Four. Meron one, four. Hi. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Dami akong bayo. Ito. Ayun ang pantulong. Sandaan. Sandaan, pre. Munta ko ng cake. Sandaan. Kunin mo na. Easy. Yung wala na rin yung binigay ko sa inyo. Ito naman talaga nahirapan kami mag-translate. Ay. Pangalan. Matthew. Maki. Mati, yan. Ay, Mati. Pahirapan yung ano dito, yung order, pero masarap. Sulit, pero turo-turo na lang, pre. Yun ang nangyayari, men. Dyan tayo, pre, kahit saan. Dito tayo, magpainit tayo dito. Init, pre. So, ito po mga tol. Kasi yung sa ilalim po, mainit po kasi. May heater sa loob. Kaya, hindi na po ito. Ay, hindi na po. Sarap sa feeling. Yung mainit yung... Natutulog. Sobrang lamig, men. Gising na, pre. May pagkain ah. Arigato gozaimasu. Arigatengs. Ay, arigatengs. Bibingka boy, kulay itim. Nandun pala yung sa akin. Pre, masarap ba matulog, pre? Siyempre, nagising ako kasi nagugutom. Ano to? Ay, rice. A few moments later. So, yun po, no? Ginabi na po kami. Kumakain na lang po kami ng ice cream. Cornetto, baka naman. Napakaganda po dito. Sobrang ganda ng ilaw po, ano. Ano, natataya ako boy? Ano, pre? Natataya ako. Kumain ka na dyan, man. Ano?
Tara. Ayun na po. Uwi na po kami. Ayaw na. Yan. Kuha ka. Overnight daw, friend. Pukuha ka? Oo. Sige. Wala na daw damit kami. Doon na bibili. Biglaan gang. Tayo ay matanda na. Okay, so yun mga tol. Nakauwi na kami. Salamat sa pakikinood. Dito ko na ito tatapusin. Sana nag-enjoy kayo sa aming lakad kanina. Sa go-kart. Tsaka yung kinainan namin. Sobrang sarap na yun. Solid. So yun ang mga tol. Huwag niyong kakalimutan mag-like and subscribe sa channel ko. Para mas marami pa tayong ma-upload. Alam ko naghihintay kayo sa mga videos na i-upload ko. Sorry mga tol. Busy lang talaga sa trabaho kaya ganun. Sa susunod, magto-Tokyo naman tayo kaya abang-abangan nyo yan mga tol. So yun lang. Salamat ulit. And peace. Life is good, man.